Hi, we are on the 6th week of our module. Our objective for this week is to use modal and algebraic methods to find the product of two binomials, product of the sum of difference of two terms, square of a binomial, and cube of a binomial. So, yung mga yun, yung tinatawag nating special products. So, ba't nga ba siya tinawag na special products? Dito, para lang din tayo nagmumultiply ng binomial. Kaya lang siya special kasi kapag nagsosolve tayo, meron tayong pattern na makikita in which pwede nating i-apply sa another given kung pasok yung given natin dun sa category na halimbawa parehas sila dapat na positive, parehas ng given pero magkaiba ng operation lang sa gitna. So yun yung mga given sa special products. Pero bago tayo magtuloy sa special products, may konti lang tayong review. Diba last week, natuto tayo kung paano mag-multiply and divide ng polynomials. Diba ang given ko dito ay dalawang binomials na ipagmumultiply daw natin. So last week, ganito yung ginawa nating pattern. Using the horizontal form or horizontal method, binilang natin yung terms. So, sa unang given, meron tayong dalawang terms. Sa pangalawang given, meron din tayong dalawang terms. At ang first step natin is to multiply the first term nung unang given at first term nung pangalawang given. Kaya x times x is equal to x squared. Ang next step natin, yung unang given pa din, or first term pa din nung una, i-multiply mo dun sa second term nung pangalawa. Kaya, x to the times 4 is 4x. Next, kung na-multiply mo na yung first term dun sa lahat ng nasa given sa second natin, punta ka naman dun sa pangalawang term nung una at siya naman yung i-distribute mo dun sa lahat ng nasa second given, which is yung positive 4. So, positive 4 times x is 4x then. And positive 4 times positive 4 is equal to 16 or positive 16. Kapag nagawa mo na yan lahat, di ba, kukunin natin yung answers natin, yung apat na answer natin, tapos isusulat natin in horizontal form. Then, titingnan natin kung merong like terms or yung meron tayong pwedeng i-add or subtract. At dito, meron tayong like terms. Yung positive 4x at yung positive 4x na nasa gitna. Kasi parehas silang ng variable na x, tapos parehas silang ang degree ay 1. Kaya, kapag sinimplify natin yan, meron tayong x squared plus 8x plus 16. So, yun yung process natin in multiplying polynomials or binomial. Tingnan nyo yung given natin. X plus 4 parehas. And yun nga, x plus 4 and x. Yung given natin yan, pwede natin siyang isimplify actually. Kapag sinimplify mo yan, x plus 4, open and close parenthesis, squared. Diba? Ang exponent tumutukoy kung ilang beses. So, dalawang beses daw dung nasa loob ng parenthesis. Eh, diba yun yung given x plus 4 at saka x plus 4. At dahil mas simplified na siya, x plus 4 na yung squared na yung itsura niya, pwede natin siya actually gamitan ng pattern or yung tinatawag nating pag-square ng binomial. Tandaan, ito ay pwede kung ang given mo ay parehas. Kasi in-square lang natin. Kung halimbawa ang given mo ay x plus 3, yung isa, tapos yung isa ay x plus 2, so hindi na siya pwede. Kailangan parehas yung given mo talaga kasi kinumbay lang naman natin, sinimplify lang natin, kaya siya naging x plus 4 squared. So, punta tayo dun sa gagamitin natin given. So, x plus 4 squared. Tandaan ulit, meron tayong first term at meron tayong second term. Alam nyo na naman kung paano tayo nagbibilang ng terms. Paano natin napapaghiwalay ang terms. At yun ay kapag merong plus and minus sign sa gitna. So, first step, sa pag-square ng binomial, i-square mo daw ang first term.
Ano nga ba pag ini-square? Di ba nilalagyan mo nung 2 sa taas? Ibig sabihin, dalawang beses. So, alin yung first term natin? Di ba yung x? So, dalawang x or x times x. At ang x times x, kapag sinimplify mo, is x squared. Yung x times x kasi expanded form siya. Next, twice the product of the first and second term. O, isa-isahin natin. Dati natuto na tayo mag-translate ng verbal to mathematical. So, twice. Dalawang beses daw ng product. So, ibig sabihin multiplication yun. Ipag-multiply mo si first and second term, tapos dalawang beses nun. So, paano yun? Dalawang beses ng product ni first term at second term. So, pinaghiwalay lang muna natin. Diba? Yung twice, yun yung 2 sa harap. Yung first term, yung x, at yung second term, yung 4. So, twice ng product ni 4 at saka ni x. Or kung alam mo na yung product ni first term at second term, yung 4x, pwede rin namang yun ang isulat mo. Kaya lang, iniisa-isa talaga natin siya para hindi kayo malito. And last, square the second term. Alin ba yung second term? Di ba yung positive 4? So, si positive 4, i-square mo daw. Next, i-simplify natin yung naging sagot natin. Yung una, x squared, so wala ka namang pwedeng gawin na doon. Next, yung pangalawa. Di ba kapag ganan, i-multiply mo yung mga constant, yung mga numerical coefficients natin or yung mga numbers natin. So, 2 times 4 is 8. Tapos may x. So, 8 times x is equal to positive 8x. And last one, yung 4 squared. Ano nga yung 4 squared? Diba siya ay dalawang beses mong i-multiply si 4 sa sarili niya. At ayun ay 4 times 4. At ang positive 4 times positive 4 ay equal sa positive 16. And that is our final answer. So again, nagmumultiply lang din tayo ng binomial dito. Yun nga lang, may pattern. So hindi mo na kailangang dumaan dun sa long process. Pwedeng gamitin mo na lang itong pattern na to at sure, kung tama naman ang pagmumultiply mo, yung mga signs mo, tama yung magiging sagot mo. Sige nga, kuha pa tayo ng another example. X minus 4 squared. Diba kung ito ay paghiwalay natin, ito ay x minus 4 times x minus 4. So, dito again, yan yung given natin. Kunin natin yung first term and second term. Tingnan nyo yung second term. Binanggit ko last time na kung ano yung operation na nasa gitna, yun yung magiging sign niya. Diba? Si x walang sign sa unahan, so ibig sabihin positive siya. Si 4, may minus sa gitna, ibig sabihin negative 4 siya. So, wag niyo kakalimutan kasi kasama yon kapag magmumultiply na tayo. Diba? First step, square the first term. Square daw natin yung unang term. Yun yung x squared. Next step, twice the product of the first and second term. So, twice, may 2 sa unahan. Tapos, i-multiply mo daw yung first term na x at yung second term na negative 4. And then, last one, i-square daw natin yung second term. Again, huwag kalimutan, our second term is negative 4. Next, simplify x squared. Next, sa second natin, positive 2 times negative 4. Sa multiplication, pag magkaiba ng sign, negative ang sagot. Is negative 8 times x is negative 8x. And then, negative 4 times negative 4 is positive 16. So, yan daw yung steps again in squaring a, or kapag nagsosolve tayo ng square of a binomial. So, medyo lagyan natin ng mga numerical coefficients. Tingnan natin kung magiging mahirap na ba siya kahit gamitin natin yung special paraan kung paano tayo nagsosolve.
Halimbawa, ang given natin is 2x plus 3. So, ano yung first term natin dito? 2x. Ang second term natin dito is positive 3. Equals. Again, ito yung steps natin para hindi tayo maligaw kung ano yung gagawin natin. First step is square down natin yung first term. So, dahil yung first term natin ay hindi na simpleng variable lang, kailangan muna natin siyang ilagay sa loob ng parenthesis. So, 2x squared. Bakit siya nasa parenthesis? Kasi, ibig sabihin, yung square sa taas or yung exponent na 2, ibibigay mo siya dun sa numerical coefficient na 2. Ibibigay mo rin siya kay x. Hindi katulad kanina, dahil solo lang si x dun sa mga givens natin or examples natin kanina, pwedeng walang parenthesis. Pero dahil ito ay hindi lang, ito ay combination na ng constant and variable, so kailangan mo siyang i-enclose muna sa parenthesis para hindi ka malito. Step 2. Twice the product of the first and second term. So, twice ulit. So, nandun na naman yung 2 sa harap. Product daw ng first term at saka product ng second term. So, pwede mo nang hindi isulat yung positive sa unahan ni 3. Pag wala kang nakikitang operation sa unahan, automatic positive na yon. And last one, i-square daw ang second term. Ang second term natin is positive 3, so i-square natin siya. Ganon muna siya. Final answer, dun tayo ulit sa first step, 2x squared. Binanggit ko kanina, kaya siya naka-parenthesis kasi si 2 na exponent, hindi mo lang kay x. Kasi kapag inalis mo yung parenthesis, kay x lang siya napunta. Eh dapat, di ba, yung buong first term, siya ang i-square mo. So, ibig sabihin, si 2 na nasa unahan ni x, ita-times mo sa sarili niya ng 2 beses. At ang 2 times 2 is equal to 4. Ganun din si x. 2x, so x squared. Next, yung sa pangalawa, i-times muna natin lahat ng numerical coefficient at yung constants. So, 2 times 2 is 4 times 3 is 12. May nakikita tayong isang x is equal to positive 12x. And last one, positive 3 times positive 3 is positive 9. So, yun na yung final answer natin. So, ginamit pa rin natin yung step, kaya mabilis tayo nakapag-solve. Next, last example for square of a binomial. X minus 2y squared. Ito yung sinasabi natin. Yung unang term, variable lang. Kung gusto mo lagyan ng parenthesis, okay lang. Kung wala, okay lang din. Pero kung ang term ay may kasama ng numerical coefficient, hindi pwedeng hindi mo muna lalagyan ng parenthesis. Next, twice, so merong 2 sa unahan, product ng first term at second term. And last one, square ng second term. Maliwanag na naman sa inyo kung bakit yun yung mga napupunta dyang number. Nandun yung first term and second term sa original given natin. Next is to simplify. X times x is x squared. Next, 2 times negative 2 is negative 4. May isang x, may isang y. So, minus 4xy. Next, again, hindi natin pwedeng pagsamahin ng exponent ng magkaibang letter or variable. Kaya si x ay mananatiling 1 pa din, ang exponent, si y ay ganun din. And last one, yung given natin dito, katulad lang nung first term nung kanina. Negative 2 times negative 2 is positive 4. Y times y is y squared. Kaya positive 4y squared. Again, paano nga naging 4 yon? Hindi mo minumultiply yung exponent dun sa numerical coefficient. Itinatimes mo yung numerical coefficient sa sarili niya ng 2 beses. Tapos yung y, kaya nagka-square doon, ganun din. Dahil
i-square mo daw siya, itatimes mo sa sarili niya ng 2 beses, naging y squared. So, yun yung final answer natin. Next, punta naman tayo sa square of a trinomial. So, mag-i-square pa din tayo, pero ang given natin, trinomial na. So, trinomial, na-discuss din natin, may 3 terms. Siyempre, yung first term, yung second term, and yung last term natin, yung third. Kasi nga, trinomial na pinag-uusapan natin dito. Dito, ganun pa rin, may pattern pa din. First step, i-square ang first term. At ang a square ay a times a, or yun nga, a squared sa mas simplified form. Next, i-square ang second term, b times b, or b squared. Positive, huwag kalimutan pala. Next, i-square ang third term. So, c times c is c squared. Next, dito na medyo mas komplikado ng konti kasi magko-combine na tayo ng mga terms. Twice ng first and second. So, ganun pa din katulad lang nung kanina. Twice daw nung una at saka nung pangalawa. Kaya may 2 sa harap dahil sa twice, tapos yung una at pangalawa. Kung mapapansin nyo sa given ko, hindi ko na nilagyan ng parenthesis yung first term at second term dahil pareha silang variable lang na magkaiba. Kung meron silang numerical coefficient, kailangan mo siyang lagyan muna ng parenthesis. Kasi kung halimbawa yung A ay 3A, magdidikit na yung 2 at saka yung 3. Magiging 23AB na yan. So again, kapag may numerical, kailangan mo munang lagyan ng parenthesis. Pero dito sa akin, dahil parehas naman siyang variable, diniretso ko na ng product ni A and B. Next, twice the first and third term. So, twice pa din. Yung first natin ay A, yung third natin ay C. So, 2AC. And last one is twice the second and third. Kung makikita nyo, combination lang. Yung una, first, second. Yung pangalawa, first and third. At itong pangatlo, second and third. Twice daw ng second and third is 2BC. Next. Kapag sinimplify natin yan, yan lang din ang magiging sagot dahil wala tayong like terms. So, in short, yan na yung final answer. Pero, kung meron kayo dyang mga like terms, meron dyang napapag-combine pa. Kaya lang yung given natin, dun lang muna kasi tayo sa variable lang muna. Punta tayo kung paano nga kung merong numerical coefficient yung given. Halimbawa, ang given natin is 7xy plus 4x minus 3 squared. Again, yung given natin is an example of trinomial kasi 3 yung terms na nasa loob. Para hindi tayo maligaw, ito yung steps natin. First step, square the first term. So, dahil meron siyang numerical coefficient, hindi siya iisang term lang or variable lang, kailangan ko muna siyang i-enclose sa parenthesis. Next, square the second term. So, positive 4x. Next, square the third term. So, negative 3. Step 4, twice ng product ni first and second term. So, ito yung sinasabi ko kanina. Kung siya ay may numerical coefficients na, kailangan mo muna siyang ilagay sa parenthesis. Hindi pwedeng yung katulad kanina na pinagdikit ko na agad siya dahil variable lang naman sila, lalo na magkaibang variable naman sila. So, twice is 2, first term ay 7xy, and second term is 4x. Yun yung step 4 natin. Next, step 5. Twice daw ng product ni first at saka ni third. So, twice ni first pa rin ay si 7xy at ang third term natin is negative 3. Next, last step ay twice ng product ng second and third term. So, twice
Nung second natin is positive 4x and third term natin is negative 3. Next, mag solve na tayo muna ng mga exponents natin and kung merong kailangang i-multiply. And then, kung may makikita tayong like terms, dun pa lang tayo mag-combine ng terms. So, pero dito muna tayo sa bawat isang sagot sa 6 na steps. Dun tayo sa unang given natin, 7xy squared. So, ano ulit yun? Kaya siya naka-parenthesis, ibig sabihin, lahat ng makikita mo sa loob, kailangan mong i-time sa sarili niya ng 2 beses. So, yung 7 muna. 7 times 7 is 49. X times x is x squared. And y times y is y squared. So, yun yun. Next, pangalawa, ganun ulit. 4 times 4 is 16, or positive 4 times positive 4 is positive 16. X times x is x squared. Kaya, plus 16x squared. Next, negative 3 times negative 3 is positive 9. Walang variable, so yun lang talaga yon. Next, ito medyo mahaba. Dahil wala naman tayong exponent, ang kailangan lang natin gawin dito, i-multiply ang mga numerical coefficients, and then kung merong magkaparehas na variable, pagsasamahin natin. So, dun muna tayo sa numerical coefficients. 2 times 7 is 14. 14 times 4 is 56. So, 56 na yung numerical natin, positive 56. Next, may nakikita kayong 2x, kaya x squared, at isang y, kaya positive 56x squared y. Next, ganun ulit, numerical coefficients. 2 times 7 is 14, times negative 3 is negative 42. May nakikita kayong x and y, pero aside dun sa isang x at isang y, wala na kayong ibang makikita, kaya negative 42xy. And last term natin, ganun ulit, multiply ang mga numerical coefficients. 2 times 4 is 8. 8 times negative 3 is negative 24. May nakikita kayong isang x lang, so siya lang ang ididikit nyo dun sa negative 24. Kaya minus 24x. Next, tingnan nyo kung meron dyang similar terms. Meron ba? Actually, wala. So, ang kailangan mo na lang gawin dyan ay i-arrange siya in standard form. Standard form from highest exponent to lowest exponent. So, alin ba yung highest exponent natin dyan? Diba si 49x squared y squared? Kasi 4 ang degree niya. Ang sunod ay si 56x squared y. Again, pinagsunod-sunod lang natin ha. Wala tayong sinove na dito sa process na to. Kasi walang like terms. Na ang degree niya is 3. Next ay si 16x squared kasi ang degree niya ay 2. Ganun din si minus 42x y na may 2 din ang degree, and minus 24x na 1 ang degree, at yung last natin, yung constant na 0 ang degree. So, yun yung pag-solve ng square of a trinomial. Punta tayo sa sum and difference of two binomials. So, to find the sum and difference of two terms, we only need to get the difference between their squares. That is, subtract the square of the second term from the square of the first term. Dun sa title, may makikita kayong sum and difference ng dalawang binomial. Kasi ang given natin dito ay parehas na parehas. Ang pinagkaiba lang ay yung operation sa gitna. Yung isa ay plus, yung isa ay minus. So, sum and difference. So, ganun pa rin. Kailangan alam natin kung sino yung tatawagin nating first terms
or first term nung una at first term nung pangalawa. At meron din tayong second term. At yun yung second term nung una at second term nung pangalawa. So, paano ba daw natin yan sinosolve? Kung magsosolve kayo nito using multiplication of polynomial or binomial, mahabang process to. Pero using special products, may shortcut tayo dyan. So, ano yung shortcut natin? First daw, square the first term. Diba ang first term natin is a. So, a squared. At yung sunod, square the second term. Ang second term natin ay b. So, b squared. At yung nasa gitna, laging subtraction. Dahil positive times negative is negative. So, final answer, a squared minus b squared. So, yun na yun. Kapag nag-long process tayo, bakit naging ganun ang sagot? Nakakancel kasi yung gitna. Yung dalawang terms kasi na mapupunta sa gitna kapag nagsosolve ka, parehas na parehas pero opposite sign. Diba kapag ganon sa addition, parehas sila pero opposite sign, isang positive at isang negative, ibig sabihin, makakancel out lang siya at ang matitira yung dalawang dulo lang. Kaya, in shortcut nga, i-square mo yung unang term at i-square mo yung second term and that is our final answer. So, yun na yung sum and difference of two binomials. Let's have more examples. Example number 1. X plus 2y times x minus 2y. So, nilagyan natin ng numerical coefficients na. So, again, yung steps natin ay square the first term, square the second term. Yun na yung final answer natin. So, dito sa given natin, ano nga ba yung first term natin? Diba ang first term natin, ay, or first terms natin, ay yung x. At ang x times x ay x squared. Next, square the second term. Ang second term natin ay 2y. At ang 2y squared or 2y times 2y is 4y squared. Again, sabi ko kanina, laging minus yung nasa gitna dahil positive times negative is negative. Next example, 3x plus 2y times 3x minus 2y. So, pwedeng doon na kayo tumingin sa isang given dyan. So, again, ang first term natin is 3x. At ang 3x square ay 3 times 3 is 9. X times x is x squared. Kaya, ang unang term natin ay 9x squared. Next, square the second term. Ang second term natin is 2y. At ang 2y square or 2y times 2y is 4y squared. Kaya, minus 4y squared. Next, last example. 2x squared minus 3y times 2x squared plus 3y. So, first term natin is 2x squared. Pag ang 2x squared, nilagay mo sa parenthesis, tapos in-square mo ulit. Ay, 2 times 2 is 4. X squared times x squared. So, ilang x na yung lahat-lahat? Diba, 4? Kaya, 4x to the 4th. Next, ang second term natin is 3y. At ang 3 square ay 9. Ang y squared is y squared. Kaya, minus 9y squared. So, yun yung sum and difference of two binomials. Ang last one natin is cube of a binomial. So, binomial ulit yung given natin, pero cube na siya. Ano ba pag cube? So, hindi na 2 yung makikita mong exponent. Instead, 3 yung exponent natin. Ibig sabihin, 3 beses mo imumultiply yung given sa sarili niya. Let's say our given is a plus b cube. Ibig sabihin, ito ay a plus b times a plus b times a plus b.
So, ano yung pattern natin dito? First, ay i-cube daw natin yung first term or i-times natin ng 3 beses yung first term. Alin ba yung first term natin dito? Di ba yung a? So, a times a times a ay a cube. Next, thrice the product of the square of the first term and second term. So, katulad lang din to nung square of binomial. Ito nga lang, pinagkaiba niya, thrice na siya. So, 3 beses daw ng pinag-multiply na square nung una, tapos yung second term. So, paano daw yun? 3 times, kaya 3. I-square mo daw yung unang term lang. Tapos, ita-times mo sa second term. Again, kung meron tong numerical coefficient, kailangan mong lagyan ng parenthesis. Pero dahil yung first term at second term ay walang numerical at variable lang naman sila, so pinagdikit ko na agad siya. The product of two variables. Next ay thrice the product of the first term and square of the second term. So katulad ng pangalawa, thrice pa din. So may 3 sa harap. Thrice daw ng product. So pinag-multiply mo ulit si first term at si second term. Dito lang ang pinagkaiba. Si second term ang naka-square. So paano yon? 3 times a times b squared. So kanina yung first term ang ini-square mo, dito yung second term ang ini-square mo. At last step, i-cube mo daw ang second term. Alin ba yung second term natin? Di ba yung positive b? So i-cube. b times b times b is equal to b cube. Next, kuhanin natin yung final answer. Kung pagdidikit-dikitin mo sila, mapapansin mo walang similar term. Hindi mo pwedeng pagsamahin si 3a squared b at saka si 3ab squared. Kasi hindi sila, although parehas sila ng variable na a and b, hindi sila parehas ng exponent. Dun sa una, dalawa yung a, isa yung b. Dun sa pangalawa, isa ang a, dalawa yung b. Again, like terms, kailangan parehas na parehas ang variable at yung exponent. So, ibig sabihin, eto na yung final answer natin. Let's have another example of a binomial. So, isulat ulit natin yung steps para hindi tayo maligaw sa pagsosolve. So, ang given natin is x plus 2y cube. So, first step, i-cube ang first term. Ang first term natin ay x. Kung variable yan, kailangan mo lang gawin, idikit yung exponent na 3. Kasi 3 beses daw. Next, 3 beses daw ng product ng in-square na first term at yung second term. So, 3, yun yung thrice. In-square na first term, yun yung x, tapos in-square ko. Again, dahil variable yun, actually, pwede mo na siyang idikit doon. At saka, yung second term na 2y. So, yun yung step 2. Step 3, thrice ulit ng product nung first term, yun yung x, doon tayo tumitingin sa given, at saka yung pag in-square mo daw yung second term. Ang second term natin is positive 2y. So, kailangan mo siyang i-parenthesis dahil may constant, ay may numerical coefficient at literal coefficient sa isang term na yon. At last step, cube the second term. Ang second term ulit natin is positive 2y. Positive 2y cube. So, yan yon. Next, isolve natin yung unang term, x cube. So, hindi mo na siya masosolve dahil variable naman siya. Yung second term natin ay may nakikita kang numerical coefficients. So, ibig sabihin, kailangan mo silang i-multiply. Positive 3 times positive 2 ay 6. At ang square ng x is x squared. Si y, dahil iisa siya doon, so, didikit lang siya. Kaya ang answer doon is positive 6x squared y. Next, yung third term natin. Ganun ulit. Pero, tingnan nyo muna yung nakasquare. Nakasquare si 2y.
Again, ang ibig sabihin nun, kaya siya naka-parenthesis, si 2 itatimes mo sa sarili niya, si y itatimes mo din sa sarili niya. So, ang 2y squared or ang 2y times 2y is 4y squared. So, ibig sabihin 4 na yung iisipin mong number doon. 4 times 3 is 12. Yung isang x, tapos 'di ba yung y times y is y squared. And last one, 2y cubed. So, tatlong beses mo daw imumultiply si 2 sa sarili niya. Kaya 2 times 2 times 2 is 8. Ganoon din si y. Tatlong beses mo itatimes sa sarili niya. Kaya y times y times y is y cubed. Kaya ang answer doon is 8y cubed. Next, tingnan nyo ulit kung merong like terms. Meron bang like terms dyan sa answer natin? So, the correct answer is wala. Ganun ulit, hindi natin kayang i-combine yung dalawang nasa gitna dahil hindi sila like terms. So, last example for cube of a binomial. Susulat ko ulit yung steps. 3x minus 2 cube. Cube the first term. Ito na yung sinasabi ko. Dahil ang first term natin ay hindi variable lang, may numerical coefficient, lagyan mo ng parentheses. Next, thrice, the product of the square of first term and second term. So, 3 daw yung nasa harap, tapos i-square mo yung 3x, tapos itatimes mo sa negative 2. So, yung 3 sa harap, yun yung thrice. Yung square of the first term, yun yung 3x squared. At yung second term, yun yung negative 2. Next, step 3. Thrice the product of the first term and square of the second term. So, thrice ulit, kaya may 3 sa harap. Product of yung first term, yung 3x, and square of the second term, yun yung negative 2 square. At ang last ay cube the second term. So, negative 2 cube. Next, mag-solve tayo. Yung first term, again, paulit-ulit tayo, kaya siya naka-parenthesis. Ibig sabihin, si 3, bibigyan mo ng exponent na 3. Ganon din si x, bibigyan mo din ng exponent na 3. At ang 3, kapag naka-power siya sa 3, ibig sabihin, tatlong beses mo siyang imumultiply sa sarili niya. Kaya ang 3 times 3 times 3 is equal to 27. Ang x times x times x is equal to x cubed. Kaya ang final answer sa una ay 27x cubed. Next, dito sa pangalawa. Bago ka mag-multiply ng numerical coefficients, unahin mo muna yung may exponent pa. Kasi hindi siya variable lang. So, ibig sabihin, yung 3x squared, isolve muna natin. So, ibig sabihin, yung 3 times 3 is 9. Ang x times x is x squared. At i-imagine mo na yung 3x squared napalitan ng 9x squared. So, ang 9 times 3 is 27 times negative 2 is negative 54 x squared. Again, paano nakuha yung 54? Diba yung 3x naka-exponent pa siya ng 2? So, isolve mo muna yon. Ano ba ang 3x times 3x times 3x? Yun ay 3x times 3x, dalawang beses lang pala yon. Yun ay 9x squared. Next, so, nabura na yung 3x dyan, napalitan ng 9x squared. I-multiply mo yung mga numerical. Yung 3 na nasa harap, times 9 kanina, times negative 2 is negative 54. Then, yung variable lang naman natin dito ay yung x squared. Next, ganun ulit. Bago mo i-multiply yung mga numerical coefficient and constant, i-multiply mo muna yung may exponent. So, ang negative 2 daw ay i-square. Ibig sabihin, dalawang beses mo i-multiply si negative 2 sa sarili niya. Negative 2 times negative 2 is positive 4. So, positive 4 na yon. Kaya, 4 times 3 is 12 times another 3 is 36. May isa lang x, kaya plus 36x. And last one,
negative 2, itatimes mo daw sa sarili niya ng 3 beses. So, negative 2 times negative 2 times negative 2 is negative 8. Next, i-check kung meron uling similar terms or like terms. Dahil wala tayong nakikitang like terms, ibig sabihin, at naka-standard form na tayo, yun na ang final answer natin. So, yun ang lahat ng discussion about special. If you have questions again, you can comment down below.